I would like to put on record my manifestation of support for the budget of DepEd as a courtesy to our vice president Sara Duterte. However, I have some few questions and suggestions. ko pong erase Because if I don't do that, I'll be remiss of my duty as a senator na nilapitan ng marami mga magulang na mag sa public elementary and high school para ilabas yung mga hinaing. na karamihan sa mga magulang na ito ay mga may hirap. driver, jeepney driver, kasambahay, security guard, vendor, factory worker, pahinante, etc. At karamihan sa kanilang mga hinaing ay pare-pareho lang ang sinasabi. Malaki po ang budget ng DepEd pagdating sa MOOE, 48 billion pesos a year. And yet, every single day, nakatanggap po ako ng reklamo mula sa mga magulang na mamahirap natin mag-aaral para sa kontribusyon at ang eskwelahan ay nagsasabi through the PTA, Parents Teacher Association, in the guise of voluntary contribution, when in fact it is a required contribution, mandatory contribution, contribution para sa chalks, floor wax, pintura, varnish, TV repairs, electric fan, test tube, and laboratory materials kasama dyan yung printer. At alam ko po, yan ay napapaloob sa supplies and equipment na meron pong bilyones na budget from DepEd. Iba, isa pa po, or ilan pa po sa mga uh, sinisingil ng mga public schools sa mga mag-aaral, ng mga magulang, ay utility bills. Yung bayad para sa kuryente ay hinihingi, hiningi ng contribution na para magbayad ay yung mga mag-aaral yung bayad para sa janitor, yung bayad po para sa mga security guard, yung bayad po para sa repair ng CR, and pati po doon sa field trip na sana po ay libre. Now, ang tanong, can somebody run me through, paano po ba na distribute na disperse yung billions and billions of pesos para sa mga nabanggit ko how is it being distributed at bakit po hindi nakakarating sa mga eskwelahan na marami sa kanila mga guro. In fact, I talked to some of them. Of course, I'm not gonna mention their name for obvious reason. Wala na po nakakarating sa kanila kaya ang nangyari, nagre-remedyo po sila at nirequire nila yung mga, kanila mga estudyante na mag-contribute. Paano po nagiging required to? Kasi what they do is they call a PTA meeting. Ito po yung doorway, Parents Teachers Association. So pagdating po sa PTA, ngayon, ang first agenda palagi is kailangan natin uh, magbigay ng contribution para sa chalk, floor wax, etc. Et, cetera, et cetera. kailangan natin magawa agad ito. So ang nangyayari, yung mga, istudya, mga magulang ng mga estudyante na walang-wala, napipilitan peer pressure ilan doon sa mga magulang na mag-aaral na can afford, tumataas ng kamay. Yung mga hindi po nabobolontary, hindi tumataas ng kamay, binabagsak. Yung mahilig mag-contribute, mataas ang grado at honor students pa. Kaya ilan sa mga magulang na ito, napipilitan dumiskarte para lamang makapagbigay ng tinatawag na voluntary contribution daw. Uh, sino pong gusto sumagot? Madam Chair, Your Honor, You say of field operations will answer the question. Uh, Madam Chair, good afternoon. Um, unang-una po yung mayrong existing policy ang Department of Education as regards to the no collection policy because tama po ang uh, nabanggit ni Senator uh, Tulfo that we have the MOOE, school MOOE at uh, kabilang na dito yung uh, ano ang mga needs ng mga teachers including repairs and uh, uh, payment for electricity. And uh, we also recognize that uh, merong mga PTAs na nagi impose na mga uh, contributions because they're, they're saying that they are a private organization. And uh, meron na po kaming mga ongoing investigations. Uh, isa na po dito, sa Region 3, where the teacher uh, involved has resigned. And uh, Sir, excuse me, let me catch you up. Hindi lang po sa region tree, salahat po ng uh, Lugar sa Pilipinas. When I posted uh, sa Facebook page ko yung reclamo ng ilang mga magulang na pumunta po sa radio program ko wanted sa radio, binahapu ako na mga comments from parents all over the country stating that patisila sa kanilang yes, meron daw po talaga ang tinatawag na voluntary contribution from uh, na in imposed po ng PTA. Ang nangyari po kasi sana ang request ko, uh, pagsabihan niyo po, pag meron pong PTA meeting, dapat wala na pong pag-uusapan na tungkol sa contributions. Dapat ang pag-uusapan lang po sa lahat ng PTA meeting, i-require niyo po, ay tungkol lang po sa academic performance ng mga estudyante o yung mga problema at hinahing ng mga estudyante, period. Kasi ang nangyari, tuwing PTA meeting, 101% ang unang agenda sa meeting na yan, and I have proof from parents and even teachers na ang first agenda tuwing magkakaroon ng PTA ay project. Ano ang pwede natin uh, magawang project sa eskulahan? Repair para sa CR. Varnish para sa silya na nasisira na. Bili tayo ng chok. Bili tayo ng floor wax. Bili tayo ng ganito. Ganon, ganon. Ang mga estudyante na, na walang pang contribute, kuminsan pinapahiya pa. Nilalagay pa po sa group chat. Ito, nag-contribute na si Juan, si Mario, si Pedro. However, si Rolando hindi pa nag-contribute. Si Petra hindi pa nag-contribute. So, napapahiya yung mga hindi pa napapag-contribute na nape-pressure po, in some cases, itong mga magulang baka natututo pa magnakaw para hindi lang mapahiya yung kanilang mga anak. And meron po akong proof tungkol dyan. And, and in fairness po sa inyo, this has been going on for many years. Even as Far back as yung administration pa po, I can remember Brother Armin Luistro. In fact, nag-away pa kami on air niya sa Wanted sa radio because I niya maniwala hanggang sa pinadala ko siya ng mga reklamo and nakita niya po na talagang valid and then nag-issue po siya ng memo na stop na yung contribution, voluntary contribution. After a few months, nagsibalikan din po hanggang ngayon. So, is there a way na once and for all, since senator na po ako, because I promise now once I a senator, I'll put a stop of this nonsense. Now ako wanted sa radio na broadcaster, of course, wala akong All I can do is call the authorities and tell them, hey, we have complaints pertaining to this and that. Now that I'm senator and they elected and voted me, para solution to I have to do something to put a stop. To these problems once and for all. Can you guys promise me that I'm into this, so that I can be a supporter of your budget, and I'm not going to complain. You one trillion pesos for all I care, because I know that we need a careful budget for the DepEd, and I firmly believe that the DepEd needs the biggest budget among all other agencies because we need to give quality educations to our poor Filipinos because i believe in who i who he who was less in life should have more in law so dapat sa ating batas bigyan po ng magandang edukasyon bigyan po ng magandang serbisyo ang mamahal nating kababayan dito lang po sana sila mga kabawi and i agree dapat pabawi natin sila as sa banggit na ng quality education Pero how can we give these students quality of education kung kulang-kulang and then we're teaching these kids to be corrupt when they grow up How and why? Because they know and they knew na yung paghingi sa kanilang contribution ay pangingikil. Sir, so you're... pag lumaki po itong mga estudyante, may nila na okay lang pala yung mangingikil kasi si teacher nangingikil sa amin. So pag laki nila, there's the possibility na baka mangingikil sila. Okay. Senator Tulfo, your time is up, no? I'll, I'll, you've been informed that your time is up. Um, you've responded, but kindly respond again. I, Say, um, Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga PTAs. And then, uh, pwede po nating i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, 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 teacher or uh, parent uh, na mag-insist na merong voluntary uh, contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, uh, are guided by the majority. Kung ano po yung na ng uh, majority doon sa kanilang uh, association, yun po yung uh, nasusunod. Now, It is a voluntary uh, contribution, ibig sabihin hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, uh, kung yun man ang nadesisyonan na project uh, ng PTA. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan hindi lang po mga PTA but we have NGOs we have uh, private sector donors with, who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools ganito po din yung ating uh, mga PTA uh, pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong doon sa eskwelahan uh, para sa pag-aaral ng mga bata but then again as i said uh, these are Uh, voluntary uh, contributions uh, pwede po nating ipagbawal uh, gagawa po tayo ng batas para po merong uh, penalty uh Ms. madam chair pwedeng konti na lamang una-una uh, wala pong kapangyarihan na para ipatigil 'yan pero however meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contributions sa PTA now doon sa questions ko hindi pa tayo nasasagot. pwede ba pakisabi sa akin paano po na-disburse yung pong MOE uh, especially dun sa mga chokes, sa mga electric fans. Electric fans palagi every year yan, talamak na talamak. Uh, janitorial, security, repair, CR, varnish. Paano po na didistribute from DepEd hanggang sa pagdating sa eskwelahan? Paano nakarating po yung mga MOE, sir? Uh, meron po tayong listahan kung saan po pwedeng gamitin yung school MOE. At yung sinasabi yung pong chok allowance, meron pong cash allowance ang mga teachers. At hmm. ito ay uh, binibig at ito ay taon-taon uh, uh, na ibinibigay sa mga teachers kaya hindi po uh, tama na magdemand ang PTA na magsusulisit ng uh, contribution from the members of the PTA para mabigyan ng chalk allowance ang uh, mga teachers because uh, mayroon ngang panukala sa uh, both uh, the both chambers of Congress na i-increase yung cash allowance to 10,000. Good. Kasi eh, sir, katulad yan, aside from chalk, floor wax, pintura, varnish, alam ko kasi sa, uh, sa LGU, uh, meron pong atang allocated na 1% from the uh, uh, real property tax ata. Na para, SAF, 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 para, SAF, para, SAF, para okay. sa maintenance ng school. Okay. So, doon po pwedeng kumuha kayo ng dagdag budget. Huwag lang po sana humingi sa mga estudyante. Kasi nga talaga, sir, every single year, palagi pong kasama doon sa paghingi ng contribution na electric fan. So, bakit po kinakailangan ang mga estudyante, ang mag shoulder, ng electric fan ng bawat classroom? Sir? Yes, officer. Oh uh, Magkakarong po kami ng, uh, kami ng uh, memorandum and uh, directive to all our schools. Usek Escobedo. Yes, VP, go ahead. Yes, Madam Chair, Your Honor, we take note of your uh, advice. You don't answer, you don't sign department orders. We take note of your comments, Your Honor. Th thank you, but Your Honor, they must answer these questions because itong question ko po galing po to sa mga magulang mag-aaral kasi po I told them na hayaan Pagdating doon sa hearing sa budget, -erase ko to. Kung yes. hindi ako dito, then. A pinagsasalita naman po kayo. A the, the VP would like to be the one to answer the okay, question. That's my understanding. No, I'm just moderating for everybody. Thank you, Madam. Like I said, the VP wanted to answer instead of her Usec. Like I said, supporter po ako. Hindi ko po yung budget. Ko In fact. Or, or I'd like to put it on record, kung dadagdagan pa yung budget ng DepEd, I will support. Kaya lang, kailangan ko lang po na mga kasagutan sa ilang katanungan na mga magulang na mag-aaral. I don't have anything against. In fact, yeah. confidential fund na marami na question I don't give a heck about that. Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinain ng mga magulang. Yun lang po talaga. So, paki lang po. Kung sino saan ang gusto if, if mag I may, If I may, um, Senator uh, Rafi, Uh, the secretary took the floor earlier and responded that the um, suggestion punya, And correct me if I'm wrong. My understanding from the secretary is that she said uh, what you could do because you were asking what you could do now that you're a senator is to pass a law uh, that would prevent that. Because as far as DepEd is concerned, they have already issued the memorandums that prohibit um, contributions. Pero yung gawin ng PTA ng parents, my understanding is that's out of your hands no that's out of your hands what the PTA would like to do although i think maybe an assurance that hindi nyo naman encourage talaga yon diba it's not encouraged. it's not um it's not you, you cannot you, they do not mandate it they follow that that's my understanding but, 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 madam chair okay ano kaya to makoron ng PTA meeting nandoon po yung taga Dep ed para i-monitor yung proceedings ng meeting para pag sabihin ng Dep ed hey meron na kami memo dyan na bawal ang pag-uusapan ang project project umayos-ayos kayo, ang pag-uusapan nyo lang, academic performance ng estudyante. Is that fair enough? PTA ho means parent-teacher. So may teacher ho na present doon. Yes, may and teachers na present. At principal ho? pa kuminsan. Kaya yeah. nga, sinasabi ko lamang po, meron dapat nag-monitor kasi hindi po nasusunod. Kuminsan, like I said, yung kay Armin, Armin Luis to noon, nasunod yun for ilang months. After several months, bumalik ulit. Kaya nga, suggestion ko ngayon, pag may PTA meeting, Meron pong taga DepEd na lang monitor ng meeting nila to make sure na nasusunod ko anong nakalagay sa memorandum. You, you could give them the specific complaints that you received so that they can particularly go to those schools and find out if there were any violations and find out if there was conduct unbecoming of a parent of a teacher that should be addressed. So, ah, ang ang reklamo nga po Madam Chair ay yung pong sinasabing voluntary contribution na inaamin na nga po ng DepEd na mali talaga. Tulad po na ulitin ko, chalk, floor wax, pintura, varnish, TV, electric fan, test tube, printer, utility bills, janitorial, security guard, repair ng CR. Ito po ay mga reklamo and documented po ito. And I have documents to support this. And in fact, some of the teachers also told me na talaga nangyari po yan, uh, Mr. Senator, eh, wala kami magawa kasi hindi po nakakarating sa amin yung budget. Um, Madam Chair, Your Honor, uh, we will submit, we will submit uh, the downloading of MOOE up to the school level to the Finance Secretariat. Uh, At Madam Chair, S uh, Test Tube. Hiniingam po. Kasama Pwede submit natin kasi sir of, I, I've reminded everyone who's Last on na naman po Madam Chair. Last na naman. Test tube. Alam ko meron natin 500 billion na ano na budget for the test tube. Parang every year eh, billion billiones ang naalap para sa test tube. Kasi marami din po ako mga magulang nagreklamo pinapakontribute para sa test tube, laboratory test tubes. Fi- ano yun, sir? Kasi test I can the budget. So I, tubes, I can, I can attest I have, mga not sa seen, I have not seen 500 billion for or, test tubes. Or at least, at least, yung pong pagkakaalam ko, yung pong... Ay, wala akong 500 sabi. billion. Ako na sa magsasabi. Okay. Si so anyway, bakit po yung sa test tubes? Sige na lang po. Bakit po test tubes pa ulit-ulit po? Every hiningan po ng contribution mo, estudyante. Pwede ho ba? Pa-stop na rin natin yun. Yun lang po. So stop na po natin. In short, lahat po ng contribution para sa maintenance na school uh, ang am pakiusap po ng mga magulang through me stop na po natin yan pag na-stop niyo po yan i promise you will support your budget every single year and you will not gonna hear anything from me that's a commitment that's a promise Ito'y alang alang sa mga magulang na mga lumapit sa akin um, madam chair your honor we we take note of the advice of the honorable uh, senator rafi tulfo